Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Punggol. Taong 1957, Bula, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya ni Punggol. Milya-milya ang layo nila sa baryo, gawa ng ayaw ng asawa niya na magkaroon ng kaugnayan sa sinumang kakilala nila. Hindi naman yung tinutulan ni Punggol, lalo na't bago pa man sila magsama, alam na niya ang tungkol sa tunay nitong pagkatao. Isa sa mga rason kung bakit nanirahan sila malapit sa gubat ay dahil sa mga kamag-anak ng asawa niyang yon na bumibisita sa kanila tuwing kumakagat ang dilim. Noong una, hindi pa sanay si Punggol sa ganoong gawain. Pero nang magkaanak na sila, hindi niya na yun pinansin. Wala siyang pakialam sa kung ano ang gawain ng kanyang asawa dahil ang mahalaga lamang para sa kanya ay ang nag-iisa nilang supling. Sa loob ng 3 taon nilang pagsasama, marami na nga siyang nasaksihan ng mga kaganapan. Naging pangkaraniwan na rin para sa kanya ang makakita ng kinakatay na tao sa oras na sumasapit ang panginginain ng mga nilalang na tinuring na niyang kadugo. Upang hindi masira ang kanilang relasyon, kahit ayaw na ayaw nang makakita ni Punggol ng ganon, nagbubulag-bulagan na lamang siya para lamang yon ay mapalampas. Akala niya, kapag ginawa niya ito malalagay na sa tahimik ang kanyang buhay, pero habang tumatagal, mas lalo niyang nararamdaman ang bigat ng kanyang pasanin. Dumating na rin noon sa puntong sinisi na niya ang kanyang sarili sa pagkamatay ng mga taong pinapaslang ng mga ito sa kanilang mismong bakuran. Subalit, kahit nais niya na noong bumoses, hindi niya maipagkakaila ang takot na nararamdaman niya sa kanyang asawa. Naniniwala si Punggol na di hamak na mas mapanganib ang asawa niyang yan kung ikukumpara sa mga tiyuhin at kapatid nito. Yun ang dahilan kung bakit sa lahat ng oras at pagkakataon, pilit niya yung sinasang-ayunan. Sa paglipas pa ng mga araw, namuhay sila ng payapa kasama ang kanilang uniko iho. Habang abala si Punggol sa trabaho, ang asawa naman niya pilit pinagkakaabalahan ang pagbibilad nito ng karne na nanggaling pa sa mga taong kinatay ng mga kadugo nito. Ang pangunahin kasi nitong hanap buhay, pagbibenta ng karne ng mga tao sa mga kakilala nitong aswang sa baryo. Matagal na yung naging kalakaran ng kanyang asawa, ngunit lahat yon kinukonsinti niya. Para kay Punggol, isa ito sa mga pamamaraan upang maipakita niya rito ang kanyang pagmamahal. Masama man yun sa iilan, ngunit para sa kanya, yon ay tama at dapat na gawin. Hindi basihan ang pagiging magkaiba nila ng uri para kagalitan niya ang sa tingin niyang masasama nitong gawain. Sa pagsapit ng unang araw ng buwan ng Agosto, naging abala naman itong si Punggol sa pag-aani ng mga kamote at pinya. Halos mag-iisang ektarya ang ginapas niya noon, kung saan umabot din sa ilang sako ang kanyang nakuha. Ayos na yon. Ang mahalaga meron siyang kikitain sa loob ng ilang buwan niyang pagpapagal. Kinahapunan noong mismong araw, iisang sako na lamang ng kamote ang natira sa mga nilalako niya. Nang mapagtanto naman niyang wala na raong bibili, minabuti na niyang umuwi, bit-bit ang perang nalikom niya sa buong maghapon. Bago siya umalis ng baryo, minabuti naman niyang magdala ng makakain para sa kanilang nag-iisang anak. Maya-maya pa, matapos na niyang mabili ang mga pangangailangan nila, agad naman niyang tinahak ang daan papauwi. Sa kanyang paglalakad, naging maayos naman ang lahat.
Maraming ginawa ang asawa niya noong mga nagdaang araw pero hindi niya na yun gaanong pinansin. Sa pagdating naman niya sa kanilang pamamahay, bumungad sa kanya ang mga tiyuhin nito na tila bang kanina pang naghihintay. Nang masipat naman yon ni Punggol, dali-dali naman niya yung nilapitan habang nagwiwika rito ng, "Magandang hapon ho, tiyo. Ano ho ang atin? Wala ho ba dyan sa loob si Salay?" Nang marinig naman yon ng mga tiyuhin niya, napangiti lang naman ang isa sa mga ito habang sumasagot sa kanya ng, "Wala kaming pakay sa asawa mo, Punggol. Sa'yo meron. Pwede ka ba naming makausap kahit sandali? Alam kong maraming bumabagabag sa isipan mo ngayon. Sa dami ba naman na nasaksihan mo, pangkaraniwan na sa'yo ang makaranas ng ganyan." Nang marinig naman ni Punggol ang sinabi nito, agad naman niyang ibinaba ang daladala niyang isang sako ng kamote. Pag-upo niya sa tabi ng mga tiyuhin niya, tahimik naman siyang nakinig ukol sa mga bagay na ilalahad nito. Ayon dito, maging sila man, hindi mapakali kung papaano nila sasabihin ang katotohanan sa kanya. Alam kasi nilang pangkaraniwang tao lang si Punggol, kaya hindi nila mawari kung maniniwala ba yon sa mga sasabihin nila. Dagdag pa nito na, bilang pamilya, karapatan din niyang malaman ang katotohanan. Pagtatapat pa ng tiyuhin niya, nataliwas sa kinamulatang pamilya ni Punggol, napakalayo ng kanilang lahi sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ang mga rason nito kung bakit yon nagtatapat sa kanya. Base sa salaysay ng tiyuhin niya, meron silang mga kapamilya na pinupuntirya siya. Hindi kasi matanggap ng mga ito na merong ordinaryong tao ang nakaanib sa kanilang pamilya. Dagdag pa ng mga ito na ang babaeng naging magulang ng anak niya ay dapat na maikasal sa isang angkan na di hamak na may kakayahan ng katulad ng sa kanila. Naniniwala kasi ang mga ito na yun na ang kanilang pagkakataon upang mas mapalawig ang kanilang angkan nang sa gayoy kilalanin din sila ng ibang uri. Para sa ilang mga kadugo ng kanyang asawa, hindi katanggap-tanggap ang basta-basta na lamang na pagpasok ni Punggol sa lahi nila. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, mahinahon naman siyang nagtanong ukol sa mga bagay na maaari niyang gawin. Naniniwala kasi siya na kaya yun inilalahad ng mga tiyuhin niya ay dahil sa kagustuhan ng mga ito na tulungan siya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, mariin naman siya nitong inabisuhan na pansamantala, wag muna siyang lalayo sa kanyang asawa. Ugaliin din niyang magdala ng anumang patalim kung sakali mang hindi niya maiwasang pumanhik sa sentro ng baryo. Dagdag pa ng mga ito na magiging madalas din ang pagbisita nila para manmanan siya. Ayon pa sa isa sa mga ito, hanggat maaari, wag na wag niya yung ipapaalam sa asawa niya. Matapos namang mailahad ng mga nilalang na yon ang kanilang pakay, agad naman yung nagpaalam sa kanya nang masipat nito ang kanyang asawa na naglalakad papalapit sa kinaroroonan nila. Di pa man yun nakakalapit, nagsialisa na ang mga tiyuhin nito na siya namang labis nitong ipinagtaka. Pagsilay naman ito sa kanya, pilit naman yung nagtanong, subalit hindi naman niya yun gaanong pinakinggan. Ngunit, nang mapagtanto naman ni Punggol na naiinis na ito, unti-unti namang nanlambot ang kanyang buong katawan matapos naman niyang maramdaman ang napakabigat na presensya ng kanyang asawa. Kilala mo ko pag nagagalit. Huwag mo akong piliting gawin ang hindi ko gusto. Alam ko ang dahilan tuwing nagkakaganyan ka. Tatanungin kita ulit, Punggol. Ano ang sinabi nila sa'yo? Wika ng kanyang asawa sa kanya.
Nang marinig naman ni Punggol ang sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway habang ipinagtatapat ang lahat ng bagay na kanyang nalaman. Matapos namang marinig ng asawa niya ang kabuuan niyang salaysay, bakas sa pagmumukha nito ang hindi maipagkakailang galit. Hindi naglaon, nagmamadali naman yung pumasok sa loob ng kanilang pamamahay at sa paglabas nito, nasipat niya yung daladala ang kanilang panganay. Paglapit naman ito sa kanya, noon ding mismong oras na yon, inabisuhan siya nitong pupunta sila sa baryong pinagtitirhan ng mga magulang nito. Dagdag pa ng asawa niya, wala siyang dapat na ipagkabahala dahil sa lugar na yon, ang pamilya niya ang nagdidikta sa mga nangyayari. Nang marinig naman ito ni Punggol, para naman siyang isang manika na sunod-sunuran sa bawat utos nito. Noon pa man kasi, hindi niya maipagkakaila na di hamak na yon ang mas nasusunod sa bahay nila. Pero syempre, minsan nakikinig din naman yun sa kanya. Ang ipinagpapasalamat niya lang sa asawa niyang yon, sa ilang taon nilang pagsasama, hindi siya nito sinindak o sinaktan man lang. Kalahating oras pa ang dumaan, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa susunod na baryo. Medyo malayo-layo ang pupuntahan nila noon, kung kaya't lahat ng mapapakinabangan nilang gamit, dinala na niya. Nagbaon din siya ng tubig at makakain ng kanilang anak, para naman kahit papaano, hindi yun abutan ng gutom sa daan. Sa pagsapit naman ng 10:00 ng gabi, patuloy pa rin silang naglalakad patungo sa lugar ng kanyang asawa. Sa puntong yon, medyo malapit-lapit na rin sila, kaya wala na sila noong inalala pa. Hindi naglaon, nang marating na nila ang lugar, doon bumungad sa kanya ang mga tiyuhin nitong nagbabantay sa entradang daan papasok ng baryo. Bawat isa sa mga ito nanlilisik ang mga mata, na parabang handa yung sumunggab sa kahit na sino na hindi nila kakilala. Paglapit naman doon ng asawa niya, agad naman yung kumalma sa kadahilanang nagawa na yung makilala ng kanilang mga bantay. Magandang gabi ho sa inyo, Ginang. Mabuti naman at naging matiwasay ang inyong paglalakbay. Tuloy ho kayo. Kanina pa kayo hinihintay ng pamilya nyo. Bungad na wika ng isa sa mga bantay. Matapos naman nila yung marinig, tahimik naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Nang marating na nila ang sentro ng baryo, doon bumungad sa kanila ang 2 palapag na bahay ng pamilya ng kanyang asawa. Kagaya ng inaasahan, marami yun doong tauhang nagbabantay. Bawat isa rin sa mga ito naniniwala si Punggol na hindi yon pangkaraniwang tao. Sa pagpasok naman nila sa loob, agad naman silang sinalubong ng ama nito. Upang walang makarinig sa kanilang mga pag-uusap, dumiretso sila sa isang pribadong silid nang sa gayoy malaya naman nilang mailahad ang kanilang pakay at mga hinaing. Dahil sa wala naman noong kaide-ideya ang kanilang ama sa sasabihin nila, nagdesisyon yung paunahin muna silang magsalita. Habang inilalahad ng kanyang asawa ang tungkol sa mga nalaman nito, bakas naman sa pagmumukha ng matanda ang tila bang labis nitong pagkabahala. Sa puntong yon, unti-unti nang nakukumpirma ni Punggol na meron ngang nangyayaring kakaiba sa lugar na yon. Naniniwala kasi siya, hindi gagawa ng ganoong hakbang ang mga kadugo ng asawa niya, lalo na kung hindi nagmula ang utos sa isang nilalang na halos kapantay ng ama nito. Maya-maya pa, nang maibahagi na nito ang lahat ng kanilang mga nalaman, napabuntong hininga lang naman ng matanda habang seryosong sumasagot sa kanila ng, Totoo pala talaga yung nabalitaan ko. Alam mo, Salay, marami na akong ginawang paraan para mapigilan ang bantang yan. Huwag na tayong magkaila pa na sa lugar na ito hindi lang iisa ang ating paniniwala. Merong naniniwalang kayo ang itinadhana, habang ang iba naman
itinuturing na suklat sa ating mga mata ang pag-ibig mo sa isang ordinaryong tao. Ano naman ang magagawa natin? Kayong ipinaglapit ng tadhana. Marami ring naitulong sa iyo si Punggol, kaya kahit papaano, may utang na loob tayo sa kanya. Yon ang hindi nauunawaan ng ating mga kamag-anak. Pero huwag kayong mag-alala. Sa oras na gumawa sila ng hakbang na hindi ko magugustuhan, ako mismo ang makakaharap nila. Sa ngayon hanggat maaari, idaan muna natin ang lahat sa tamang proseso. Nang marinig naman yon nila Punggol, tumangulang naman ang mga ito, hudyat ng kanilang pagsang-ayon. Kung hindi ninyo na itatanong, ang pagkakakilala ni Punggol at Salay ay pawang tinadhana lamang. Si Punggol noong kabataan niya pa, isa lamang siyang ordinaryong magsasaka na walang ibang nais gawin kundi ang tumulong sa mga magulang niya. Pero noong nakilala niya si Salay, unti-unting nagbago ang lahat. Sa pagkakatanda niya, naligaw lamang noon si Salay sa baryo nila. Meron doong humahabol na lahi ng aswang na tinatawag na lintok sa kanilang lugar. Dahil sa wala pa noong kakayahan si Salay, si Punggol ang naging kalasag at espada niya. Tuwing gabi kapag umaaligid ang mga nilalang ngayon sa kanilang lugar, kasama ni Punggol ang kanyang ama sa ginagawa nilang pagsuyod at pagtaboy sa mga ito. Malakas naman ang mga lintok pero dahil sa pangontrang tanga nila, hindi na naging mahirap na maitaboy ang mga nilalang na yon. Sa paglipas pa ng mga araw ng pananatili nito sa kanilang tahanan, lahat ng pangangailangan ni Salay ibinigay niya. Hindi rin mahalaga para sa kanya kung hindi nila ito kauri sa kadahilanang ang nais lamang niya makatulong sa nangangailangan. Halos hindi nga inakala ni Punggol noon na ang simple niyang pagtulong sa dalaga ang siya palang magiging dahilan ng kanyang maagang pag-aasawa. Gayunpaman, wala siya doong pinagsisihan. Bago pa man kasi siya pumasok sa ganoong relasyon, inaasahan na niya ang lahat ng pwedeng mangyari. Bale, tumagal din ng ilang buwan sila Salay sa bahay nila hanggang sa naging magkasintahan na sila. 2 taon pa noon ang lumipas, pinili na nilang bumukod para magtayo ng sarili nilang pamilya. Naging payapa din noon ang kanilang pamumuhay hanggang sa magkaanak na sila. Ang hindi lang mawari noon ni Punggol, bakit bigla na lamang nagkaganon ang kanilang sitwasyon? Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, malakas ang kutob ng ama ng asawa niya na ang lahi ng lintok ang may kagustuhan ng kaguluhang yon. Naniniwala ito na dahil sa kabiguan ng namumuno rito na makuha ang puso ng kanyang anak kung kaya't kung ano-ano na lamang ang naisip nito. Gayunpaman, nangako yun sa kanila na hindi nito papayagan ang mga ganoong bagay. Sa pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa silang tumungo sa mga tagapayong aswang upang humiling ng isang pakikipag-usap sa lahi ng lintok. Dahil sa iisang baryo lamang sila noong naninirahan, kung kaya't hindi na ito inabot pa ng ilang oras. Sa pagharap ng kanilang mga panig, kitang-kita noon ni Punggol ang pinuno ng mga nilalang na yon na maya't maya ang pagsilay sa kanya. Hindi niya mawari kung ano ang nais nitong ipaabot, pero base sa mga mata nito, meron yung tinatagong galit sa kanya. Kinahapunan noong mismong araw, nangako naman ang mga nilalang na yon na titigilan na sila. Matapos ang kanilang kasunduan, agad namang umalis sila Punggol sa baryo. Pinili na nilang bumalik sa kanilang pamamahay dahil ang buong akala nila rerespetuhin ng mga nilalang na yon ang desisyon ng mga tagapayo. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na yun pa lamang ang simula ng maitim na binabalak ng mga lintok. Ayon sa istorya ng kanyang asawa, matataas na uri ang mga lintok pero
Kilala din ng mga ito bilang mga traidor na mga aswang. Wala yung pinipiling tatraidorin, basta meron yung rason para gawin ang bagay na yon. Pagtatapat pa ng kanyang asawa, meron din yung hindi maipagkakailang pisikal na lakas at kunat ng katawan pagdating sa pisikal at espiritual na pag-atake. Dahil sa ganun itong abilidad, kaya na may pinangingilagan yon ng mga tao maging kalahi nito. Tinuturing din yung peste ng mga albularyo sa kadahilan ng kapag nanirahan yon sa isang lugar, maraming tao ang nagkakasakit at kasabay nito ang pagkawala ng iilang mga bata na siya namang pangunahin nitong pagkain. Ilang araw pa noon ang lumipas. Laking gulat na lamang nila nang muling bumalik ang mga tiyuhin ng kanyang asawa, bitbit ang isang nakakabahalang ulat. Sa pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, agad naman itong inilahad ang tungkol sa isang pangkat ng mga lintok na umalis sa kanilang baryo. Dahil sa mga tangang karga nito sa katawan, malakas ang kutob ng mga tiyuhin ni Salay na paniguradong aswang ang pupuntiryahin ng mga ito. Matapos naman nilang marinig ang abiso, agad naman siyang nagligpit ng kanilang mga gamit. Punggol, sa oras na mapansin mong natatalo na kami, lumayas na kayo rito. Huwag niyo na kaming isipin. Itakas ninyo ang mga sarili ninyo. Sa ngayon ang mahalaga ay ang kaligtasan niyong magpamilya. Tandaan ninyo, darating at darating ang panahon, sisingilin din sila sa kanilang mga masasamang gawain. Sige na, maghanda na kayo. Magbabantay na kami. Wika ng tiyuhin niya sa kanila. Sa pagsapit ng gabi, napakatahimik ng paligid. Sila Punggol noon walang ibang ginawa kundi ang magbantay. Kahit puyat na rin siya, hindi niya pinipiling matulog gawa ng nababahala siya na baka anumang oras sumalakay na ang mga ito. Sa pagtungtong naman ng alauna ng madaling araw, habang papaidlip na siya, bigla naman sila noong natigilan matapos nilang marinig ang pag-atungal ng mga lintok. Dahil sa nagkataon naman noong papasapit na ang kahinaan ng lakas ng mga tiyuhin nila, kung kaya't wala na silang nagawa kundi ang tumakas sa lugar. Habang tumatakbo papalayo, nanatili namang depensa nila ang mga kadugo nilang sumusunod sa kanilang pagtakas. Noong una medyo kampante pa silang magagawa nilang mapangibabawan ang mga lintok, pero dahil sa dami ng mga ito, unti-unti na nilang hindi na kontrol ang mga pangyayari. Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, napasigaw na lamang ang asawa niyang yon matapos nitong masaksihan ang paglapa sa isa sa mga tiyuhin niya ng kanilang kalaban. Sa isang kisap mata, naglaho yon na parang bula sa gitna ng karimlan. Dahil dito, pilit pang gumante ang iba pa nilang mga kasama pero huli na ang lahat. Bawat isa sa kanila labis nang naapektuhan ng panghihina buhat sa nalalapit na pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw. Yung mga tiyuhin kasi ng kanyang asawa, meron pang limitasyon ang lakas alinsunod sa patakaran ng kanilang angkan. Ang hindi lang nito saklaw ay yung matataas na kaanib kagaya ng asawa ni Punggol at ng mga magulang nito. Dahil sa pangyayaring yon, takang-taka naman sila sa kadahilanang ang buong akala nila saklaw din ng sumpa sa oras ang mga lintok na kanilang kalaban. Nang mapagtanto naman nilang napakalakas pa rin ng mga ito, malakas ang kanilang kutob na baka meron pa yung ginawa para lamang mabasag ang sumpa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananakbo, tila bang naging imposible na para sa kanila na matakasan ang mga ito. Dahil sa ang asawa niya lamang ang merong kakayahang makipaglaban, nagdesisyon niyong magpaiwan. Nangako naman yung susunod sa kanya
Kaya namay hindi niya na yon inalala pa. Pagtigil nito, agad namang huminto ang dalawa nitong tiyuhin na kasalukuyan ng naliligo sa kanilang mga dugo. Si Punggol naman noon, nagpatuloy sa kanyang pagtakbo hanggang sa makabalik na siya sa bahay ng mga magulang niya. Pansamantala doon muna sila nanirahan habang hinihintay niya ang kanyang asawa. Subalit, ilang araw pa ang lumipas, wala na siya doong naging balita. Bigo naman siyang makagawa ng kanyang hakbang, lalo pat hindi pangkaraniwan ang kanilang kinakaharap. Ang tanging nagagawa na lamang niya noon, magtiwala sa kanyang asawa at sa pamilya nito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi inaasahan ni Punggol noon na yun na pala ang magiging huli nilang pagkikita. Taon pa ang lumipas, wala na nga sila nitong naging ugnayan. Upang mailigtas ang kanyang anak, pinili niyang magpakalayo-layo sa lugar hanggang sa makatawid na siya ng dagat. Dekada pa noon ang dumaan, nang lumaki na at magkaisip ang kanilang nag-iisang anak, panay na ang pagtatanong nito ukol sa nawawala nitong ina. Nakikitaan na rin yon ang kakayahan ni Punggol na siya namang naging daan para malaman niya kung kaninong dugo yon nagmana. Akala niya maitatago niya ang lahat, pero hindi naglaon, nalaman din ito ang totoo. Matapos siyang mapag-alaman ng kanilang anak, bumalik na yon sa kanilang lugar para hanapin ang totoo nitong ina. Magmula nun, hindi na rin niya yon nakita. Ngayong pangkasalukuyan, paulit-ulit na sinasabi ni Punggol sa kanyang mga kakilala na matagal na siyang namatay at nag-iiral na lamang siya para sa pagwawakas ng kanyang katawang lupa. Alam niyo, Pinuno, na sa dinami-rami ng kakilala ng matandang yon, ni isa wala talagang nakakaunawa sa sakit na ibinibigay ng mga nakaraan niya. Hindi ko nga rin alam kung bakit ibinahagi ni Punggol sa akin ang kanyang istorya na mayroong kaugnayan sa nawawala nitong asawa. Gayunpaman, ni katiting na pagsisisi, walang naramdaman si Punggol noong mga panahong siya ay nasa piling ng asawa niyang aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Parang yung kwento natin medyo roller coaster, no? Mabilis siya na parang medyo magulo. Kasi nagtataka ako na paano naging ganong kalakas yung asawa nito ni Punggol kung noong mga panahong nakilala niya yun hindi pa raw ganap na aswang o wala pa nga yatang bahid ng pagiging aswang to . Diba? Dun sa eksena na yun parang medyo naguluhan ako pero ang bilis ng pangyayari. Diba? Tsaka akala ko talaga sobrang angas ng asawa ni Punggol kasi nga sa buong angka nila, yung asawa niya yung parang isa sa mga matataas na ranggo ng mga aswang. Tas, ang pinakamataas magulang niya, tas sumunod siya. Kala ko may ganung bakbakan or something na magaganap, pero wala . Ang kalaban nila yung kung ano bang lahi yun, ngayon ko lang narinig yun . Yung lintok, akala ko kaya makipagsabayan ng asawa niya ron tapos magkakaroon tayo ng happy ending, pero wala . Parang nakakalungkot lang yung kwento, no? Sinakripisyo ng asawa niya yung sarili niya para makatakas si Punggol tsaka yung nag-iisa nilang anak. Kaso nga lang, sa pagtagal ng panahon, syempre bata yan, magtatanong yan kung nasa na yung nanay niya. Ending, parang pinakawalan rin ni Punggol yung anak niya para magsaliksik kung nasan yung nanay nito. Siguro kasi naramdaman ni Punggol na nakuha ng anak nila yung lahi ng nanay niya . Yun nga yung pagiging aswang. Malamang sa malamang, hahanapin niya yun. Ang tanong ngayon, paano kaya kung patay na? Diba? So para sa akin nakakalungkot yung kwento natin na nakaka-amaze. Kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.